Kung ikan dili kayo niya, maglakad ka. Kaya ating sinabi kayong video. Yan. Morning walk. Malamig na po mga kapatid. At kami nagbabalik dahil nakalimutan namin magmask. Kung hindi po yung kaya, metong ka rin pekamaragula mo sa gawada kaya nga lane. Kaya pa pumakay nga i-appreciate kasi habak po. Dalum-dum po. Putang masala, masanting niya nga kagit. O yan, medyo malaut-laut pa po yung lakaran tamo. At magkasahig po mga isnawa, huling makamasko. Hindi po yung mas malapit na view. Mga itsura. Tapos kinkilwal na. Alright. Ito yung misis niya, nagkuhanan na ako. Yan po. At maliwanag na. Papunta na kami ngayon dito sa may town. Yan. Dito maraming buildings, ganyan. At malapit na rin kami sa kainan. Oran pong lupang buko nga rin. Ela po buko rin. Kaya rin dates lang. Dates. Alright. At yuta na kaya katamong tutong rason bakit tamo miglakad. Uchaya. Nakakiiya ka niyan. Wait, tarot. Okay, going back. Oren. Ito po ang tunay na dahilan bakit kami naglalakad. Ito. Malapit na tayo sa Panadilla Bakery. Pinoy ano yan? Pinoy restaurant. Pinoy cafeteria. Yeah, let's go inside. Alright, ang order mo. Naman. Ano po talaga yung dahilan yan, miglakad-lakad kami yan. Okay, so nagbus na lang kami pa uwi, no? Kasi busog na. Ayan. So it's a prank. Hindi kami talaga nag-exercise. Kumain lang kami ng breakfast. Beef mommy and pandesal. Morning walk. Papunta sa Panadilla. Kung may morning walk, may midnight walk. See? Anong oras na? Hindi nakalitaw. Ayan. Dito kami sa underpass. Subway? Oh, underpass din ang tawag dito, di ba? Yan, dito kami sa subway. Kung ikan dili kayo niya, maglakad ka. Kaya ating sinabi kayong video. Makalive ko to. Huli husband. Yan ko, taloti ka na. Naman. Tsaka saan yan ako nung makamaputi o makamatuling niya. Balo mo yan ng lalaki or babae. So naglalakad kami ngayon dito sa somewhere in Dawar Jabal. Yan. Underpass kami kasi walang lipatan, tsaka hindi naman gano'ng maraming sasakyan pero malawak kasi yung daan. Malawak yung daan. Tapos mahirap tumawid. Ayun, kita nyo kung tatawid ka dyan, medyo dangerous. Yan si Miss Yam naka-live sa Facebook. Hi Yam.
Masarap din na naglalakad ng gantong oras kasi di mainit, malamig. Kung nakita nyo kaninang video, morning walk naman yon. Ito, midnight walk naman kasi gabi. Day off ko ngayon kaya exercise tayo ng konti. Para hindi tayo masyadong hinihingal. Actually, hinihingal kami madalas eh. Ako pala. Madalas akong hingalin ngayon kasi nag-gain ako ng weight. So, I try to lose it by doing this. Yung palakad-lakad. Kahit brisk walking lang. Not really doing heavy exercise. Pero yan. Yun lang, chill-chill lang. Gusto ko itong mga moments na to, yung mga lakad-lakad na ganyan kasi yan, kasama ko si Mrs. Nyam. Kwentuhan kami ng mga anything under the sun. Bonding moments, quality time ba. Yung mga namimiss ko to, ganito eh, kasi dahil nga recently medyo boom-boom, baka neutral niya pa ito Nyam. Yun nga, dahil nga recently medyo na-busy sa work. Kaya yan, nagka-catch up kami ng konti. At si Mrs. niya medyo ano ngayon eh, medyo hindi siya gaanong busy. So pag off ko, kagaya ngayon, yan, naglalakad-lakad kami. Nagkakain-kain, naglalakad-lakad, tapos nagkakain-kain ulit. This time of the year, usually dapat winter na. Pero ngayon, hindi ko pa masyado ramdam na malamig. Doon malamig pero hindi masyado. Yan, madilim. Mamaya ulit dun sa medyo maliwanag. So, yan po yung view natin. Yan, kita nyo, lalawak ng mga daan dito. Sarap mag-drive. Kaso wala akong kotse. Kaya, lakad na lang. Ayan. Yan, kami lang yung tao ngayon sa daan. Exactly 11:50 Thursday. Linis yung daan dito. Ito yung mga bahay-bahay po. Ganyan po yung mga itsura ng mga bahay dito. May mga maliliit, meron naman na parang business. Ito parang business building siya itong mga to eh. May mga clinics, ganyan. May mga pusa. So ayan mga nyas, medyo maliwanag dito, no? So nagbabalik tayo ulit. Punta kami ngayon sa supermarket. Sa Gulf Supermarket. 24 hours kasi yun. So usually pag naghanap ka ng mga something na hindi mo mahanap sa iba kasi nga sarado na, pupunta ka sa 24-hour store, which is yung pupuntahan natin ngayon. Naghanap kami ng box ng karton. Saan ginagamit ang karton? Lalo na kung OFW ka. Ayan, gagamitin natin yung karton. Kasi nga nagkulang tayo ng karton na ipapadala sa bahay. Kaya ngayon naghahanap kami ng karton para gamitin na lagayan ng mga yun nga, ipapadala sa bahay, ipapadala sa Pilipinas. Hopefully makahanap tayo ng libre tsaka yung tamang size na hinahanap natin. Yan, medyo malayo-layo din yung nilakad natin. Dito malapit yung pupuntahan natin. Tatawid lang tayo dyan. Sa kabila, ayun, yun na yung destination natin. Ang tawag sa lugar na to is Dawar Gaslan kasi sa salitang Arabic yung Gaslan is parang kind of antelope, which is ayun, maraming ganyan dito. Deer? Pusa? O yun daw sabi ni Mrs. Nyam. Naman niya lang papayitan din niya. Medyo may linis na kenin Medyo luminis na dito, dati hindi to ganito. Ngayon naka-landscape na. May mga white stone na, mayroon pang grass. So, dito na tayo sa destination natin. Ito yung tinatawag nilang Souk Mutared. Souk, which is market, means market in English. Ayan. Souk in Arabic. Mutared yun yung location. Kaya tinawag siyang Souk Mutared market here in Mutared area. Ayan. Pupunta tayo dun sa... Pupunta tayo sa yung Gulf. You have buy box? You have a carton box? You're not selling? Okay. Wala, no? So, nagtanong tayo ng karton kanina. Wala daw silang tinitinda dun sa Bacala. So, magta-try tayo dito ulit.
Let's hope na meron. Plus 12 na ng gabi pero medyo busy pa. Bukas pa yung mga store. Ayan. Ito yung bakery. Ayan. Ito yung pupuntahan natin. God Operation Supermarket. We have box. Carton. For Send to Philippines. Yeah, empty carton. Huh? yeah, empty carton. Yeah, half step. Yan, meron daw sa taas. Empty carton. Ano? Nabuhan na ng bago kanila. Ano yata? Ito yung nanap natin, no? Let's see. Uy, natin yun. Sure ka? Uy, natin. Kusmus siya. Halikan mo. Tayo ka mag-video mo. Halikan mo kahit ang kanya kada. Malat ka size niya mo yata. Malati. Ini. Balik nito. So, yan, di po kami nabigo. Meron doon sa inaanap natin. Okay, tara niyan. Yan, so, babayad na tayo. Thank you. So, nakabili na tayo. Si Kuya. Yan, tara. Ayan, so, pabalik na kami. Yan, ano na naman pangalkalamugan. Yan pong scavenger ka na. Ano mong akit na anyarano? Nana kaya ita, yan po na. O nanan mo yung paleta. Gawa ko ka, ibali ako. Going back. Ayan, nakakita kami ng box, no? So, Waran po niya mo nagkita sa ako. so ayan po. Ayan mo mga bilihan dito. Nakikita nyo mga nyams. Open pa din sila. Anong oras na? Tas natin yung mask natin. Dahil baka mayari tayo. Mission accomplished, no mga nyams. Dahil nabili natin yung hinahanap natin na box. Ayan, so dahil nakakapagod maglakad habang may bitbit ka. So mamaya na namin ito itutuloy. Okay, bye-bye. A few inches later. Happening pa kahit katanaman nini. Ngaw sandang electric buko. O yan. Susuluyas tumbengi. Rugo makalunos laran kairan tanamon. Adwala mo. Ela pa misiping. Hindi tayo pwede inagtagpo. Yan, so malapit na po kami dito sa aming bahay. Malapit na kami sa tirahan namin. Ayan. Yan yung mga bahay-bahay dyan. Yan, dito kami sa may main road. Yan. Napaka-intricate nung design, no? Kita nyo naman, no? Ganyan sila magbigay ng attention to details dito. Pasok na tayo dito. Ito yung landmark ng lugar namin. Ayla Hotel, Sapa Express. So ayan mga nyams, nandito na tayo sa bahay. Mission accomplished. Natapos natin lahat yung gusto natin gawin. Una, nakapag-exercise tayo, nakapaglakad-lakad. Pangalawa, nabili natin yung hinahanap natin at kailangan natin bilhin. So kung na-enjoy nyo yung video na to, click that subscription button, like, comment, and share this video. Okay? Bye!